This is a special vlog for rice planting. Magpapatanim na po ang aming bunsong kapatid at si Bayaw. Happy Sunday everyone. It's July 28. Yung mga kaklasiko po, matararok. Ini si Manay. Anong apelyido mo nga, Manay? Dubas ako, dubas kan daraga pa. Dubas pa. Aki father pang pinsan yata. Yan eh. Mama din ko si Lourdes. Sagang ko mo si Dubas. Yeah po. Si Lola Sting. Yan, si Balid. Yan sa may turong dito. Di ka man po nagpupuno magtarok. Isa, ano pa kan? Ay, siyempre pa ka, Gina. Diyan po sa Balyo. Minilabas. Hara-hara na eh. Iyo. Dungo pa sa may ano kan nilaho. Iyo. Grabe ang adventure mo eh. Ah, Grabe ang adventure. Sa pagtarok po nakuha mo si agumon mo dahil. Iyo. Ha? Aw, taga Pangasinan. Hara na yun. Hindi na po. Yan. Binalunan. Binalonan, Pangasinan. Nakaabot ka kan sa may ibog na baliwag pagtarok dyan. Yung mga biyak lor. Si classmate oh. Classmate. Naka-outfit pa na. Papaladjar ka niyon. Ang tarukan. Ayan po. Si Manoy Makoyo. Matibay yan oh. Kaklase tayo, Bako. Dito mo ba kaklase si Makoy? Ha? Dito mo kaklase. Mayaman magpobre no. Matarok man. Mapakong yaman koy. Mayaman na ni. Mayaman sa pakikiiba. Yeah, di. Yan talaga. Yan mayaman. Yan ang magayo. Iba. Pakikiiba, pakikipagkapwa. Yan. Yan naman na. Di pirang ano ka naman ay kaya ano nga yung pangarap mo ba na? No sir. Flosser. Tumbaga na. Ayan. Sa mga taga Bonalin, Pangasinan ng agom niya. Pero kanto ano, Dracula ng basog ganyan, pasaraditan. Pasaraditan pag ang basog ganyan. Mayong ibang nagkakapagpasara dito ang mga sa mga banyo-banyo. Yung nga na eh. Sarap pa. Yun nga na eh, oh. Iba naman ang sokol. Padigdi na sa palaog na na eh. Matibay siya nagparas pa. Well documented na eh, well documented. Mahiling yan na Arlene. Si Arlene na. Admitan niyo. Ayun, nahiling po naman. Ano ba si classmate, si Rason, si Elsie. Nagkasuli na Arlene. Yan mali ko. Kaya nilagay yung pagtatapos si Arlene. Ito ang mga taga-timbag, dahil ko para may videohan. Yung mga na-Diyos silang guide to. Ayan po ang Team Timbang. Makiagi po. Taranig. Ini po ang Team Timbang. Titimbangon. Tara man. Bisa. Taranig. Ayan. Oh, ayan na po. May kontra sa sulog. Oh. Wala si Banay Jocelyn. Ano nangyari dyan? Tulo apat po ang nagmundo ta. Medyo pag kinuhol. Mana. Pero may mga kuhon. Igwa man saro-saro. Yan. Habang magpaano si Bayaw ng spray sa kuhol. Yan po para sa 1 point something na hectare. Yan. Tarok po. Tarok ang method of farming ni Bayaw and Bunso. Ayan po. Ako po ay isang witness lamang sa planting season.
Duwa tulong uhoy. Ang kaipon na itanom. Alas 7 pa man lang. Di ba mo dahil nagtarap ano? Paparadak lang ni Joben. 24 pala ka mo gabuti. 24. Yan po ang dalugi. Around 17 days lang po siya. Patubo sa dapog. Dapog. Yan si Joben. Para apo ni talaga. Yes? Why? Diyan ka lang. Diyan ka lang, Mocha. Yan, nag-abang man siya. Diyan ka lang, diyan ka lang. Hoy, diyan ka lang. Yan po ang ano, ang pag-uma, sakripisyo. Ang iba po nagpupuro naman digdi sa mo. Ayan o. Tama lang ang panahon na arog ka na eh. Yan na po na ang vlog.